Ayan, welcome back guys. May kukubra na naman po, kaya po ngayon ay kailangan niya pong manumpa. Gagamitin natin yung kaliwang kamay na. Ako si Sabaw, Santinula, Pwede Liwat, Sanlugaw. Ako po ay sumusumpa ng aking makukuhang padala ay hindi ko po uubusin sa pagbili ng ulam na may sabaw. Gagamitin ko po ito at ng aking pamilya kamutgad sa pagbabagong buhay. Malamang mga kriminal. Oh, at ipinapangako ko po. Pero ang padala sa hala, grabe, malaki talaga yung ipapangako mo. Mantakin mo, 4,200 yung padala. Oh, dapat ka talaga manong pakay. Drakang padala sa oh. At ipinapangako ko po na ang kalahati ng aking makukuhang padala ay ibibigay ko po kay Maestro Waray. Wara na! Human ka na niyan! Nanumpa ka good mo, ibibigay mo sa akin. Oh, ano na, dito na lang. Nanumpa ka na ha, kalahati, ditis ako. Tala na matapos. At isa pa, ipinapangako ko rin na hindi ko po ito gagamitin sa kasamaan. Lalo na at hindi ito sa akin. Okay, mabuhay. Hindi. Ang nagpadala sa amin. Saan nagpadala sa iyo? Si Tita, nanaran? I-shout out pa. Ayan, mabuhay po si... Hindi, kamot. Mabuhay po si Tita Lia. At ang angkan ng mga sabaw. Mabuhay ang may sabaw. Mabuhay. No. Mabuhay ang may sabaw. Mabuhay. Sabaw pa more. Ayan, yung bansag po nila kasi sabaw eh. Oh, magay ka muna dyan.